boss ang biyayang natatanggap sa buhay. Pero hindi namang ilan, hindi makatamasa ng ganitong kapalaran. Ating tuntunghayan ang isa namang kwentong kapupulutan ng leksyon at aral ng buhay. Kunin nyo kaming galubuti ng realidad. Ito ang Bros Files! Si Eddie Dimaano, o mas kilala ng marami bilang Mang Eddie, ay isang pulubing pumukaw ng aming atensyon. Dahil sa kanyang kalunos-lunos na kalagayan sa karsada, minarapat naming lapitan siya upang malaman ang istorya ng kanyang buhay. Saan po kayo nakatira, Mano? Sa Barangay Seco, Batangas City. Anong gano'n na po kayo katagal dito sa Batangas? Hindi, matagal na po. Baka hindi na po lalawang punto. At sa ngayon po, may kinakasama po ba kayo sa buhay? Asawa. Opo. So, nasan po ang asawa niyo? Nasa amin po. Nagtitinda po ng ice drop, ice cream. Naglala ko. Sabi niyo po ang pinagkakataan ng asawa niyo ay ice drop? Pagtitinda po ng ice cream? Oo, lang ang pinipitano ng misis. Kung hindi ko magtitinda ko ng ice cream, ice drop, kailangan kayo mabuhay namin. Makabili lang sa kayong biga. Munting hao. Masabi ka kung hari lang ako ang pagkikitaan ng aking asawa. At ako, hindi mo na ako makapagtrabaho. Ito nga ay kalagay at katayuan. Dahil sa hirap ng kanyang kalagayan, naging isang pasakit sa buhay ni Mang Eddie ang hindi masuportahan ng kanyang pamilya. Tanggap man niya ang kanyang mahirap na katayuan sa buhay, ay inaamin pa rin niyang nasasaktan siya ang makitang hindi lubos na nagagampanan ang kanyang papel bilang asawa at bilang isang ama. Hindi naging isang madaling pasanin para kay Mang Eddie ang tustusan ng kanyang pamilya. At lalo pa ngang nagpahirap sa sitwasyong ito, ang pagharapan niya sa isa pang pagsubok. Meron po ba yung anak? Ang aking misis yung naging asawa ko, Balo, patay na ang asawa. May dalang anak ko, tatlo. Dun sa tatlong dala niya ang asawa na, bali tatlo na ako ng aking pinamanugan. At dun man ako sa aking anak na apat, natunay na anak ko. Apat o panay babae, tatlo na ako may asawa. At dun natunay pamanugan at isa pa akong Subalit isang napakalaking pagsubok ang kinaharap ni Mang Eddie. Ito ay nang malaman niyang positibo siya sa sakit na ulcer at diabetes. At dahil nga kapo sa pinansyal na suporta, personal na niyang tinanggihan ang operasyon para sa pagputol ng kanyang mga paa. Napansin po namin parang may sugat kayo sa paa. Meron po. Aring nga po ipupabar eh. Aring bukol, pinaka ganito. Ganito ngayon ang kalaking bukol. Aring naman nung Tuloy na rin ako nagpakumpay. Puputulin ang aking dalawang paa. Kaya hindi lang naputol. Wala ko kamita akong pierang may paggamot. Sabi naman ng doktor, yung aking doktor. Wala mo na ikang bayad ang putol. Kung sa bagay walang bayad, yung siyang ikukuha ka ng paggamot. Sa 200,000 ekipatid ko lang pa. Ako siyang ang kukuha ko ng 200,000. Upang lubos pang makilala si Mang Eddie, minarapat naming kapanayamin ang mga taong nakapaligid sa kanya. At dito namin nakilala si Aling Susan, isang Si Eddie, parang nakikita ko yan kasi noon mga 1 year nang mahigit na may dala-dala yung drum, pero ganun na yung paa niya, yung parang may, ewan ko, diabetes pa yun sa kanyang yon. Ngayon, itong mga
3 months na nakita ko ganyan na dalawang paa na. Dati kasi isang paa lang yung may ano sa kanya noon, may balon. Ngayon dalawang paa na yun. Eh hindi ko naman naitanong sa kanya kung ano yun. Kasi naano din naman ako at baka mag-dansiya. Di pag bumibili nga sa akin, minsan kumasumising niya sa'yo natawag, di iniaabot ko na lahat, nakakawa naman ako. Isa ang karsadang ito sa mga naging panuluyan ni Mang Eddie. Dito si Yay ng Dilimos upang may tustos sa kanyang mga pangangailangan. Sa mga panahong walang-walang mapagkuna ng pera si Mang Eddie, sinusubukan niyang lumapit sa kanyang mga kapitbahay upang makarating sa bayan. Kadalasan, sa plaza at simbahan siya namamalagi upang makapanglimos. Kailan pa po kayo nagsimula na maghikap-hikap dito? Siguro yung may kitang isang tao. Kung hindi niyo pumama sa inyo tanong, nagkakasya po ba yung LPs yun na ibibigay sa inyo ng ibang tao para sa pagkong inyo? Ako may nagpapasalamat daw at yung nagkakalo po ng ibang tao sa akin, eh, awa na dito sa may parang kong inyusus. Iisipin rin parang kulang pa rin. Hindi na lang pinagkakasya ko sa akin. Saan niyo po na ako ngayon sa kalay na yan? Ito po eh sa STEM, sa SWD na Batangas. Saan na po kayong lugar nakarating gamit yan sa kalay na yan? Kung minsan noon, nakakabot ko ng Manila, nakakabot ko ng Mindoro, nakakabot ko ng San Jose Occidental Mindoro, nakakabot ko ng Pico, Romlon, nakakabot ko ng Marinduque, Jungan, yan naman Buraw, Simara, Abra, at saka yan ng parte. Rojas, na parte ko ng Bulacao, Mansalay. Dahil sa naging kalagayan ni Mang Eddie, tila unti-unti na rin nawasak ang mga pangarap, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buo niyang pamilya. Ano pong gamot ang binibili niya sa batika? Eh, meron kong pakalisyon ng kerot, yung Penal 500. Ano po, sino po ang inspirasyon na para ipagpatuloy ang buhay? Inspirasyon po, sino po ang nagbibigay sa inyo ng lakas para ipagpatuloy niyo ang buhay? Hindi, ayaw ko inayagin niya ang awa sa inyo. Sa ngayon, walang ibang pinaghuhugutan ng lakas ng loob si Mang Eddie kundi ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Marahil isang malaking pagsubok ang kanyang kinahaharap, ngunit naniniwala pa rin siya na ang lahat ay nangyayari lamang alinsunod sa kapalaran na tanging Diyos ang nakakaalam. Atin pong natunghayan ang kwento ni Mang Eddie. Isang tipang karaniwang istorya ng pag-asa at paglaban sa buhay. Naway kinapulutan nyo ng aral ang kwentong aming tinampo. Lagi lamang nating tatandaan na ang bawat pagsubok ay malalampasan kung may sapat na pagtsatsaga at pananampalataya. Magandang araw sa inyong lahat. Ito ang Crossfire! So let me in, give me another chance to really be your man. Cause when the roof caved in and the truth came out, I just didn't know what to do. But when I become a star, we'll be living so large, I'll do anything for you. So tell me girl, what you say? Pero ilan, napuspos ang ligayang ice, ligayang ice, ligayang ice. Ating puntong kayaan, isa na namang kwentong kapupulutan natin. Harap sa mga nagsubukan. Punin nyo kaming galubutin ang realidad. Realidad. Mali. Realidad. Mahanpunin nyo kaming galubutin ang realidad. Di na makasama yan. Ha? Mayroong ilan. Nalupos. Sorry. Hindi. So let me in, give me another chance to be your man.